Good morning. So kung makikita natin, may moist ang ating incubator. So ibig sabihin yan, mayroong napisa na sa ating mga itlog. Yun o. Uy! Totoo nga. Yun o. So kapipisa pa lang ng mga iba dahil basang-basa. So gagawin natin, tatanggal natin yung mga shell para luluwag. Ito gusto na lumabas, tulungan natin to. Tulungan natin yan. Ano ba? So, tulungan natin to, ano? Ito. Lumalabas na siya. Ito. Yan o. Yan po. So, yung paglabas ng sisiw talagang mahina siya. So, balik na natin kagad sa incubator para mainitan. Para lumakas. Ito rin o. Dahan-dahan tayo. Very careful. Wait lang. Dahan-dahan. Ayan o. Hinang-hina pa sila. Okay? So today is pang 20 days na nila, no? Ayan, ganyan po siya, oh. Gawin natin para hindi siya mahirapan. Medyo buka natin ng konti. Ito pag sa akin kasi pagka konti pa lang nakabukas, hindi ko muna siya tutuluyan kasi meron pa siyang dugo-dugo. Tutuluyan na bubuksan. Gigilirin ko lang siya. Yan, malutong po yung shell niya kasi nga binabasa natin. Oh. So, ayan muna natin to. Siya nang balang lumabas. No? Buksan lang natin. So, pang 20 days ngayon, ilan na yung napisa? 2, 4, 6. So, 6 po yung napisa, no? Pang 20 days ngayon. So, updated day 2 tayo. Yan, maya-maya, dadami na po yan. Yun, no? Pero, dapat, bukas lang talaga. Bukas pa talaga. So, meron talagang maagang napipisa, no? May nauuna. Yan po tinatawag ng mga panganay. Yun, no? So
Mamaya niyan, dadami na yan. Magulo na sila sa loob, no? Yan, no? So, magsasalang tayo bukas dito sa second layer. Yan, pagka marami. Ganyan po tayo pang 21 days. Salang tayo ulit yan. Second layer. Pag napisa na po lahat. Yun, no?